Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Magandang araw mga ka-DTI. Narito na naman po ang inyong paboritong programang Usapang Consumer at Negosyo. Ang inyong gabay sa mas matalinong pagkonsumo at mas maunlad na pagnenegosyo. Sa ngalan po ni Miss Bemberango, ako po ang inyong lingkod, Miss Suzette Briosa Benaventura. At sa susunod na ilang minuto ay ating tatalakayin ang isang napakahalagang paksa na may malaking ambag sa ating ekonomiya, ang MSME development o ang pagpapaunlad ng micro, small, and medium enterprises. Alam po ba ninyo na ang mga MSMEs ang bumubuo ng malaking bahagi ng mga negosyo sa ating bansa? According nga po sa Philippine Statistics Authority, PSA, ay 95.5% ng negosyo dito sa Pilipinas ay MSMEs. Sila po ang tinatawag na micro, small, and medium enterprise. Mamaya po malalaman natin kung ano ba itong MSMEs na to. Sila ang nagbibigay ng hanap buhay sa milyon-milyong Pilipino. Nagpapalago ng lokal na ekonomiya at nagsisilbing daan upang maisakatuparan ang mga pangarap ng ating mga masisipag na negosyante. Sa episode pong ito, aalamin natin kung ano-ano ang mga programa at serbisyong inihahandog ng Department of Trade and Industry or DTI upang matulungan ang ating mga MSMEs mula sa pagsisimula ng negosyo, pagpapalawak ng merkado, paglinang ng produkto, hanggang sa pagyakap ng digital transformation at pagpapalakas ng kanilang kakayahang makipagsabayan sa mas malawak na pamilihan. Tamang-tama rin po ang usapan natin ito dahil ngayon pong Hulyo ay is-celebrate natin ang MSME Month. Kaya mga ka-DTI at ka-DZGB, manatiling nakatutok at samahan ninyo kami sa isang makabuluhang talakayan dito lamang sa Usapang Consumer at Negosyo dito sa DZGB. So, makinig po tayo sa DZGB at ang live din po tayo sa Facebook page ng DZGB Online at DTI Region 5, kung saan ang bawat impormasyon ay hakbang tungo sa mas matatag na negosyo at mas maunlad na pamayanan. Simulan na po natin ang ating talakayan. Ngayon po ay mayroon tayong dalawang guest, okay? Isang taga-DTI at isang MSMEs po natin. Ano po? Sila po ang makakatulong natin sa talakayang ito upang maipahatid sa ating mga nakikinig ngayon at sa mga susunod na araw kasi naka-record naman to. So dun po sa mga makakakita o makakapanood ng post sa DZGB Online at DTI Region 5 Facebook page, ang DTI Region 5 ang Facebook page, ay maipapahatid po namin ang gusto naming ang mga mensahe ng DTI, madamdaming mensahe ng DTI para po ang matulungan ang ating mga negosyante at mapaunlad ang ating pamilihan sa lokal at sa global. Okay, ang ating una pong guest ay ang Supervising Trade Industry Development Specialist ng DTI Regional Office, Miss Eden San Pablo Sarmiento. Hello, Miss Eden. Good morning. Hello, Miss Eden. Iba talaga pag live. Okay po.
Sige, Miss Eden, simulan na ulit natin. Nakamute ka kanina. Hindi Sige ko po. kung sa akin yung may cat or sa side mo po, Ma'am Susette, yung medyo mahina yung net. Yes po, napuputol kasi po dito sa aking side. But then anyway, magandang umaga po sa ating lahat and sa mga nakikinig po sa DCGB. Good morning. Okay, good morning, Eden. Okay, kagagaling pa lang ni Miss Eden kahapon dun sa MSME Summit. Ano po, so baka pwede natin mamaya, Miss Eden, is mabigyan natin sila ng konting kwento kung ano ba yung nangyari doon sa MSME Summit kahapon. 2 araw yun eh. And of course, nandito naman po, kasama natin ang isa sa mga nirerespeto nating MSMEs, Miss Mary Mediatrix Villanueva, ang proprietor po ng Shalmad Cottage Treasures at the same time, chairperson po ng Regional MSME Development Council. Tinatawag po namin siyang Tita Med. Hello, Tita Med. Hello, magandang tanghali na ba? Malapit na sa tanghali. Malapit. Good morning, just parahay na aga tabi sa Gabos. Okay, Diyos marahay na aga at pangudtuhan na. Ano po, Tita Med, sa mga nagkakaon po dyan, ano po, antabay po kita habang nagkakaon kita, nakaka-learn po tayo ng mga dapat gawin, lalo na sa mga gustong magnegosyo at nagninegosyo na lalo nagpo-problema, ano ba ang dapat gawin para masustain ang ating negosyo at yung gustong mag-expand, ano ba ang dapat natin gawin? Baka may matutunan po tayo ngayon. Okay, simulan na po natin. So, Miss Eden, kumusta po? Pagod pa ba? Actually, namamalat pa yung aking boses kasi after effect ng ating preparation for the MSME conference last July 15 and 16. And yun nga po, na-miss natin si Tita Med doon sa event na yun kasi ngayon nasa malamig na lugar siya. At ginagawa ang kanyang misyon. Ano po, Tita Med? Yes, Eden, totoo po yan. Nasa international conference po ako sa Baguio. Galing. Maliputon. Okay. So, Miss Eden, so, ngayon po ay sineselebrate natin ang pagdiriwang ng MSME Month. Ano po? Opo. So, ano po ba, Miss Eden, ang MSME Month? Lalo na po yung mga, kasi tayo alam na natin, ano ba yung MSME? Micro, Small, and Medium Enterprises. So ano po ba itong, ano ba itong MSME na to? Para tinatawag nating MSME, para po sa kaalaman din ng mga nakikinig sa atin. Okay, Mrs. Seth. Ang MSME Month ay talagang selebrasyon ito na kinikilala natin ang malaking ambag ng mga micro, small, and medium enterprises sa paglikha ng mga trabaho, sa pagpapasigla ng ating lokal na ekonomiya, at sa pagpapalawak ng mga oportunidad sa negosyo. Ito rin ang pagkakataon upang higit pang maipakilala ang mga programa at serbisyo ng pamahalaan na makatutulong sa paglago at pagiging mas matatag ng MSMEs. Yan. Okay. So, Miss Eden, yung iba kasi yung nakikinig sa atin, baka hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin ng MSME. Bakit natin siya sineselebrate ngayong July? So, paano natin masasabi na ang isang negosyo ay micro, ang isang negosyo ay small, may medium, ganun po. So, ano po ba ang ibig sabihin nito? Kasi hindi lahat ng nakikinig sa atin ngayon ay mga negosyante. Ano po? Okay. Bali, Mrs. Seth, ang MSME, ang ibig sabihin ng MSME ay micro, small at medium enterprises. Or ito ang micro, maliit at katamtamang laking negosyo. Micro. Ito ay, ang asset size niya ay 3 million. Mawala. Yes po, small. Ito ay
ang asset size niya ay higit sa 3 million hanggang 15 million. And pag sinabi naman po na medium enterprises, ito po ay may asset size na 15 million hanggang 100 million. Yan po. Sa ma- sa halimbawa ng mga nasa micro, pero karamihan ng ating mga MSMEs talaga ay sabi mo nga kanina, nasa 99.5% po. 95. 95.5% siya. Sa buong Pilipinas, 95.5% ng mga negosyante ay nakabilong sa MSMEs. And only 4.5% ang nasa large. Tanungin natin mamaya si Tita Med kung saan siya nakabilong, kung sa medium pa ba or naano Or na sa siya sa large. Hindi. Malayo pa ako ron. Yan po, Miss Suset, yung ibig sabihin ng MSMEs. So, ibig sabihin po, Miss Eden, ito kasi maraming nakikinig sa atin ngayon sa mga barangay. So, yung mga sari-sari store, kapag rehistrado sila, ibig sabihin, they belong to micro. Micro. Okay. So, ngayon po, sineselebrate natin ang MSME Month. So, ito ay sigurado po sa sinabi niyo po kanina, ibig sabihin po nun, Miss Eden, sineselebrate natin ang MSME Month ngayon para mas palakasin ang mga MSMEs natin, para mabigyan sila ng pagkilala. Kasi malaki ang ambag nila sa ating ekonomiya. Ano po? Yes, Miss Suset. So ano po ang mga mahalagang suporta na binibigay natin ngayon dito sa ating mga MSME at bakit mahalagang suportahan natin ang ating mga micro, small, and medium enterprises? Of course naman, Miss Suset, kailangan talaga nating bigyan ng halaga at suportahan ang ating mga MSMEs. Ang MSMEs dahil sila ang bumubuo sa malaking bahagi ng negosyante sa bansa, una ng kabuhayan ng maraming Pilipino. Sa pagsuporta sa MSMEs, natutulungan nating mapalago ang lokal na ekonomiya, makalikha ng mas maraming trabaho at mapalakas ang komunidad sa pamamagitan ng lokal na produksyon at inobasyon. Yan. Ang hirap pala, Miss Suset, mag-translate ng Bicol at English sa Tagalog. Nabubulol ako. Actually po, Miss Eden and Miss Tita Med, pwede po tayong mag-Bicol kasi nasa DCGB tayo. Okay. Ako po kaya ay, sabi ko nga po dito sa amin, sa division namin, pwede po ba akong mag-Tagalog? Kasi nabibilot po ako sa Bicol para at least pwede po mas malalo nating ma-express. So, Miss Bam, kailan ka babalik? So, ganito po yan. So, thank you, Miss Eden. Balikan po kita mamaya. Hello po, Tita Med. Hello, Seth. How are you? Okay. Tita Med, Klaro ayusin po ba na- kami? Oo, hindi po kita nakikita, Tita Med. Hindi ka po namin At nakikita. bakit kaya? Oo, so, Oh, yung camera po sige lang. natin, ayusin natin. Yes. Titingnan ko po kung anong nangyayari at hindi ako lumalabas. Okay. Ayan, nakikita mo na ba ang nakita na po beauty? kita. Okay po. Actually, Tita Med, gustong-gusto kitang tanungin ito kasi palagi po nakikita po kita palagi sa DTI at palagi ko naririnig ang name ninyo pero hindi po tayo nagkakausap. So, ngayon po kasi isa ka po sa mga successful MSMEs ng DTI. So, gusto ko pong malaman ilang taon na po ba ang Shellmed Cottage Treasures bilang may-ari po nito? So, ilang taon na po to? Mas matanda sa iyo ang Shellmed. Shellmed Cottage Treasures started in 1973. Oh, Mas matanda nga po sa Opo. Nag-umpisa po kami at may 3 manggagawa. Ang negosyo po namin ay kinailangan namin tutukan na kami ni Don sapagkat po nag-isip po ang aking mga magulang na magsira na ng negosyo ng pamilya. Ang aking lolo po ay isang farmer. Ang mga magulang ko po ay mga artisano. Gusto nyo sabihin po, yung mga abaca fiber ay ginawa nilang mga produkto. Kasi home economics teacher po
ang aking nanay. So magkatulong po ang papat mama na pinalago ang paggamit ng abaca fiber sa mga pangangailangan sa loob ng pamamahay. Pero nag-umpisa po sila sa sapatos na ginagawa po ng abaca kasi meron po silang machine. However, ang mama po ay nagturo sa mga naghahabi, sa mga nagtatahi, nagsasalapid, at ang aking ama po ay nag-focus sa mga doormats. So from the knowledge that I gained, hindi po sa eskwelahan sapagkat po kaming mag-asawa, si Don po ay isang engineer, ako po ay isang maestra, pero nagtrabaho po si Don sa aming pamilya. Technical assistant po siya, at kako naman po ay natuto ng negosyo sa hapagkainan kung saan namang magulang ay nagkukwentuhan tungkol po sa negosyo. So experiential would actually come when Don and I got married and then put up Shellmed and chose how to grow the business. Kasi po nag-export na rin po, 1950 pa po. Kapapanganak ko pa lang noon, sir. In 1950, when I was 1 year old, my parents were already exporting. So kami naman po nag-umpisa after we got married in 1973. At sa aming pagkakaintindi, para po lumago ang isang negosyo, ay dapat handa para sa buong taon. Kasi po exports ang aming pinili. Hindi po maaari na isang produkto lang kasi po nag-iiba-iba ang seasons sa iba't ibang parte ng mundo. Kunyari po ang abaca handbags, hindi po basta-basta mga bebenta during the winter season, di po ba? So Seth, how did we start? We started micro. Ang micro kasi has limited number of employees and limited capital. And then you move on to small, magdadagdag ka rin po ng mga empleyado hanggang pag nag-medium po kayo na mas marami ng empleyado ninyo. Pero ang cottage industry po ay, kakapusin sa Tagalog, dependent. Ay dependent po sa mga artisano na nasa kanilang mga pamamahay na tinutulungan po ng mga kumpanya na katulad namin na hindi pa po large, nasa medium bracket na rin po ang kumpanya namin sa paghahanap po ng mga materyales na magagamit nila. At ang trabaho po nila sapagkat sila yung mga nasa bahay, haba mga anak ay nag-eskwela o mga asawa ay nagtatrabaho, they are able to work at home with the use of the handloom o pwede pong sa ngayong panahon, nagaganchilyo, nagbuburda, patuloy pa rin po ang pagsasalapid at ang paglulubid. So, sa negosyo po ng abaca, yun po ang pinaka-focus, the various manipulation of the fiber. Pero ang MSME po, hindi lang po sa cottage industry. Lumalago na po ang grupo ng mga taong sa pagpapakain, mga bottled na mga kulay, mga bottled pong linuto na, mga pili na ginagamit po sa iba't ibang bagay. Pero lahat po yan ay dependent sa growth ng isang kumpanya na magkakaroon po ng kapital at ng kakayahan at ng merkado. Tama po ba yung merkado? Is the market? Seth, can you hear me? Yes po, yes po. Okay, so you said, you start off, do not go into big business or even medium business kung wala kang production capacity. Do not go into it if you're not familiar with the market you want to sell to. Pero ang micro po is the beginning. Kaya nga po may mga startup support ang ating gobyerno, ang DOST, at merong continuing support naman po na binibigay ang DTI ng mga shared service facility na kung kapos ka sa kapital, pwede po kayong matulungan ng DTI with the SSF. Kaya po ginagawa ng DTI at ng SMED ang paglalagay po ng go-negosyo centers sa iba't parte po ng ating lalawigan at rehiyon. Kaya po gumagalaw ang DTI na magtulungan na magkaroon po ng OTOP. At alam niyo po, ang mga produkto natin nasa mga embahada sa iba't ibang parte ng mundo sapagkat po ang DTI, ang SITEM, the different agencies therein and bureaus therein, tumutulong po sa aming
mga negosyante na makapunta sa ibang bansa. Hinahanda po nila ang mga taong pwede naming makilala, makipag-ugnayan para po ang produktong Pinoy ay tanggapin, bilhin, at ibahagi sa kanilang mga pamilya at komunidad. Sa local fairs po, sa mga local bazaar, sa National Trade Fair, sa Orgulyo Can Bicol, kami po'y tinutulungan ng ating Department of Trade and Industry with constant support po of the SMED Council na makabenta ng mga produkto at makilala ang ating mga kakayahan, ang ating mga talino, ang ating availability for the local market, for the regional market, for the national market, and siyempre naman set for the world. Marami pong mga programa. Umpisahan niyo po yung negosyo centers na pinakamadaling takbuhan po ng mga may pangarap, na mga nag-uumpisa na nangangailangan ng tulong. May mga programa po na ang funding po ay maaaring po ma-access. May small business funding po yan. Meron din pong funding na nakukuha kapag ang negosyante na nag-umpisa ng mangarap at wants to move forward at kailangang kapital pero hindi pa nakakasiguro ng proseso, meron pong program on mentoring. At ito po ay napakalaking bagay kasi po kailangan kilala natin ang ating kakayahan at magdagdag dunong po tayo para po sa ating relationship with the buyers, with the stakeholders of a particular industry ay makaka-contribute tayo at matututo tayo. Siguro set yun ang pinaka-center ng ginagawa po ng DTI. Sila po ang ahensya ng gobyerno in cooperation with the other agencies of government na kumikilala na may kakayahan pero po kapos sa kapital, may kapital pero kapos sa dunong, may kapital, may pangarap, may kakayahan, may kapital na pumasok pero po hindi pa rin kilala ang kanilang merkado. Malaki po ang local market. Maganda pong testingan ang mga produkto namin sa local market all the way to the national fairs ng Orgulyo Can Bicol. At kuminsan po kami po ay nabibigyan ng pagkakataon na makapunta rin sa ibang regional fairs, makita ang produkto nila at walang alinlangan na subukan ang mga materyales natin. Where the materials are, it is easier to produce. Kasi kung mamimili po kami sa ibang mga lalawigan, sa Visayas o Mindanao, ita-transport pa po namin. Mahal po ang cost ng transport. So learning your environment, finding what can be done within the environment, engaging the people in the locality, yun po ang nakakatulong. At ang kagandahan po ay nandyan ang Department of Trade and Industry. Ang mga visionaries po, ng mga katulad po ni Dindo, ang ating RD, ni Noel, ang ating PD sa iba't iba pong lalawigan, they are not just employees. They are people long in the trade and industry, and they look forward, they learn, they share with us. Kaya po naiinganyo ang mga Bicolano, ang mga Albayano. Sapagkat po ang mundo ay pwede po nating abutin. Ang merkado ay pwede nating lapitan. At ang ating talino na binigay ng mahal na Diyos ay maanik po nating palaguin para po makatulong sa ating mga pamilya, sa ating komunidad, sa ating bansa kahit po magulo ngayon. We are the people who can help if we relate with one another. Kapag tayo po nag-uugnayan with the banking sector, with the finance sector, with the microfinance sector, and with the agencies and funding connected with the programs, the plans, and activities of the Department of Trade and Industry. So we celebrate a whole month full in thanksgiving and in recognition na kailangan po tayo di mawawala ng pag-asa kahit nag-aalboroto ang bulkan, di mawawala ng pag-asa kahit hindi pa po tayo nagkakaroon ng plano na maging hub ng renewable energy. Nothing stops the work
of helping the micro, small, and medium enterprises? Nothing. Mutya man po sa pangarap, lalago sa panalangin at pagsusumikap. Okay na yun, Seth? Covered na ba lahat? Actually po, Tita Med, habang nakikinig ako, actually Tita Med, ang negosyante din po kasi ako and I was very inspired. Kasi ang isa sa challenge ng mga negosyante ngayon is the sustainability. Lalo na sa mga micro. Yung nakapagsimula, kumita, ang tanong na naman is how to sustain the business. Yun ang challenge eh. Kasi di ba, so bago ka mapunta sa expansion, kasi beginning, sustain, expand, sustain. So kuminsan nasa beginning, and then yung susunod, yung how to sustain, kung ano yung nasimulan mo, doon pa lang natatapos na. So yun ang nakikita ko kasi isa sa challenge din na nakikita namin is marami yung nagpapa-cancel ng mga business permit nila. So, yun ang challenge talaga ngayong panahon, yung panahon natin ngayon. Pero ang Shellmed, imagine, 1950 nagsimula sa parents. And then, na-transfer po sa inyo, Tita Med, 1973. Tama kayo, hindi pa kami pinapanganak ni Eden. Tuwa mo, no? Wow. So, wala akong masabi. And then, Eden, you know what? Napakaganda yung mga sinabi ni Tita Med kasi hindi na DTI ang nagsabi na ito yung naitulong sa mga MSMEs natin, kundi yung MSME na natin, si Tita Med na siya na nagsasabi na yung mga programs and activities ng DTI ay malaking tulong sa mga MSMEs natin. Hindi na tayo kailangan, tayo mismo ang magsabi para wag sabihin na nagbubuhat tayo ng bangko. So, yung MSME na natin, isa na dun si Tita Med, ang nagsasabi na here are the activities and programs of DTI na pwedeng makatulong. So, thank you, Tita Med, dun sa sa mga sinabi mo kanina. So, talagang kahit pagod ang mga taga-DTI, di ba, Eden? So, yun pa lang, malaki ng ang nakakawala sa pagod ng mga empleyado ng DTI na na-appreciate ang kanilang mga ginagawa. Thank you very much, Tita Med. Well-deserved recognition po ang DTI. Well-deserved. So, yeah, thank you po, Tita Med. Nawala yung pagod ni Eden. And then, so the rest of BDD, Business Development Division ng DTI, nawala yung pagod nyo sa 2 days activity. So, Tita Med, just want to ask, ano yung kaibahan? Kasi 1950 pa kayo, Kasi yung yung lolo ko, negosyante din siya at ang grandparents ko napunta din sa mother ko at ngayon napunta sa akin. So, pero nag-transfer sila ng iba-ibang negosyo. Pero kayo po talagang handicraft na. Ano po yung from the very start? That's correct. Talaga pinag-aralan po namin ang merkado. Kasi po yung sa kakayahan, pinagpala po ako ng asawa ko po ay designer. So we're able to produce different products for different markets. Iba po yung may sarili kang tao na maaasahan para po merong bagong produkto, a new look, the different colors, the different shades, a different shape. Yun po, malaking bagay po sa amin kasi po manufacturing kami. Pero ganoon din po sa ibang negosyo, iba't ibang lasa, iba't ibang packaging, iba't ibang promotion na may maasim, may matamis, may maalat, may walang asin, di ba? So variety po yan na dapat tinitingnan ng taong nasa negosyo. Kami po ni Don, nung nag-umpisa, glorified tinderas, nagbibit-bit ng aming mga kailangan dalhin sa mga kailangang makilala ang produkto namin. You have to know your market. Huwag po kayo papasok sa negosyo na hindi alam kung anong mga bagay-bagay na hinahanap ng namimili. So sa amin po yun, malaking bagay yun. Pumasok kami, pinag-aralan namin at hindi namin pinayagan na ang mga manggagawa ay mawawala ng kakayahan. Nung nag-umpisa po kami ang aming ginagawa in 1973, placemats. Kasi may mga mananahi po kami, may mga naghahabi po kami. But sometime in 1975, 1976,
Nagkaroon po ng bicentennial ang Amerika at ang kailangan po nila ay handbags. Kami po yung naging pinakamalaking consolidator ng handbags sa buong Albay. Katulong po ng 5 exporters na binahagian po namin ng mga disenyo sa kanilang mga kumpanya. We were able to ship 800,000 pieces of handbags na hindi magagawa ng isang kumpanya. So kaparte po ng pagpasok sa negosyo ay ang pagyayakap sa kapwa negosyante that we can work together. We are friendly competitors. At hanggang ngayon po, ang lahat po ng exporter, lahat po ng manggagawa riyan, mahal ng Shellmed, kaibigan ng Shellmed, at tutulungan po ng aming foundation. Sapagkat po, no man is an island. Di ba? People need people. And in the handicraft business or any other micro, small, and medium enterprise, we need people. Yes, we need capital. Yes, we need machines. Yes, we need a market. Yung 4 M's na po yung kailangan. Pero what is there? Innovation. Something different, something new that can be used in the homes, in the body, in the living room, dining room, bathroom, fashion. So 1975-76 po, yun po yung gumalaw. And in 1976 to 1977, we met a buyer who wanted baskets. We were there producing baskets. And with the baskets, we started producing furniture out of Cebu. And then the plant hangers came. So wala pong buwan, walang kaparte ng 12 months na mababakante ang mga manggagawa na hindi lilipat sa iba. Sapagkat po, we were ready to offer products they can produce that the market is willing to receive. Maraming pinagdaanan tayo, nagkaroon ng financial crisis. Very recently, nagproblema ang pandemya. Ano po yung pagkakaiba? Naghanda po kami ng materyales. Bago dumating ang pandemya, hindi naman namin alam na magkakaroon ng pandemya. Pero natuto po kami na para po mahabol namin ang mga deadline na mga buyers, dapat po may materyales. We have to have inventory. So while the rest of the companies closed because of the problem with supply chain, ang Shellmed po had enough materials and our workers were working in spite of the pandemic. And now, we again have another crisis. So, resiliency po ang theme ng ating celebration ng taon. Resiliency and sustainability. Ang resiliency po ay kakayahan na bumangon pag medyo madapa. Kakayahan na manatiling natindig kahit malakas ang hangin, malakas ang mga krisis na dumaraan. Hindi po dapat mahina ang kalooban ng negosyante na umaatras kasi may problema. Kaya nga po may problema kasi may solusyon yan. Kung wala po yung solusyon, hindi naman po yung problema, hindi po ba? So every business person has to move with the times, aware that there are challenges and there are opportunities. And you have to have the genuine appreciation of our market. Huwag ka gagawa ng produktong malalaki para sa mga Hapon. Kasi maliliit po ang kanilang mga bahay. Huwag ka magbebenta ng maanghang sa mga taong hindi bibili ng maanghang, hindi kakain ng maanghang. Give them options, give them choices. Ganun po lang naman ang negosyo. To be available for the market needs. Learn the market by studying the people. Study the market by testing your products. Huwag ka susubok agad na may bagong produkto. Merong produkto po na tumatagal ng 3 taon. Merong pag pinasok pa lang ay hindi man lang titingnan. Pero huwag mo susukuan, ipakita mo muli. Hindi nagustuhan yung laing na linuto mo. Subukan mong laing na ginawa mula sa ibang area ang kanilang mga gabi. Yung kalokohan po ngayon na nag-umpisang kalokohan, alam niyo ba yon? Tinatawag natin pinangat. Yung tinatawag po ngayon, pinalada. Ang bangot, lada, bukod man tinapa.
Pinalada is something new in the market. Pinangat na ang laman ay lada. That's something new. Look at Colonial, iba't ibang klase po ng ice cream, iba't ibang lasa. Hindi po ba? So, limited. Do not restrict yourself because by restricting your potentials, ang mangyayari po, malilimit ang iyong market at inyong mga manggagawa ay mawawalan po ng lakas na loob na matuto. Develop the people who work with you so they have pride in their talents that they have acquired. Ang nagsasalapid po namin marunong magtahi. Ang nagagansilyo po sa amin marunong magtahi. Ang lumulubid po sa amin gumagawa ng basket. So multi-talents of people have to be recognized. I guess that is where we have problems. Kasi po, nung nagpandemya, kung wala yung mga materyales, yung naman po mga buyers po, ay nagdalawang isip yung mamili. Ang ating po mga pier ay kulang ng mga containers. So napupendyente ang ating mga kargamento. Pero po, namimili ang mga buyers kasi may mga namimili pa rin, pinapa-airship. Bumagsak ang quantity. That's okay. This is the best time to learn new things. Pag mahina po ang market dahil may mangyari, alagaan ang tao. Dagdag dunog, dagdag kakayahan. Turuan paano kumilalan ng kulay sapagkat po ang kulay ay mahalaga sa mga bahay-bahay. Ang dami pong kaligayahan na makukuha ng isang negosyante. Hindi po trabaho ang negosyo. Ang negosyo po ay pagkakataon na pagbabahagi ng kakayahan ng negosyante. Sa isang grupo ng mga tao na nagnanais na dagdagan din ang kanilang dunong, ang kanilang kakayahan at makatulong na may pagkain sa kanilang mga mesa. May mga bubong sa kanilang mga bahay. May mga baro, may pagkakataon na mapag-aral ang kanilang mga anak. Business is a way of helping, not just oneself, but the community of people God brings to your doorstep in your factory or in your store. Business is a way of making other people happy. Who are your customers happy with your quality and the delivery of your goods? Business is a way of knowing how to study costs so that they are affordable. Hindi lang po profit ang sadya ng negosyo. It is the neighbor in the negosyo that will keep you going. Sapagkat po ang pera nawawala. Ang relationship sa negosyo sa inyong mga tao, sa ating mga manggagawa, that will stay for as long as everybody is happy. Wow, napakaganda po Tita Med nung message ninyo. Lalo na sa mga experiencing ngayon ng mga challenges sa negosyo, never quit. Actually na-experience po namin 'yan, bilang isang negosyante during pandemic. Are we going to quit? Magki-quit na ba kami kasi it's malaking challenge talaga lalo na sa mga baguhang katulad namin. But we never quit. Why? Kasi tama ka, Tita Med, yung relationship kung minsan iisipin mo na hindi na yung negosyo lang, kung hindi pati yung taong umaasa dun sa negosyo mo. So they are part of the family. So talagang yun ang naramdaman namin. And ilang beses na rin kaming gustong mag-quit, but we never quit. Kaya pag may mga nakakausap kaming MSME, sinasabi namin na first thing to do if you face challenge, kung nakaka-experience ka ng challenges sa negosyo, never quit. Kasi if you will quit, di ba Tita Med, wala na, tapos na, period na, di ba? At ang dami naman pong possibility. At the time of the pandemic, nag-aral ako, nag-research ako, ibinahagi ko sa mga tao. Mas nagtrabaho ko at the time of the pandemic because at the time of the pandemic, we were training our people. The best time to train your people is when the business slows down. Yes. Huwag mong pababayaan. So, investment po sa tao, kailangan mo para pag
bumalik po sa ang negosyo sa normal routine, may dagdag dunong na, may dagdag kakayanan ng mga tao. And they feel better because they can use it. At ngayon, At alagaan. si AI, At alagaan po ang Tita Med ang tao kasi bihira kang makakuha ng taong pagkakatiwalaan mo, di ba? So Tita Med, babalikan po kita So Miss Eden, may mga message tayo. Hello to Kia. Hello Kia Gulawan Odiver from Bangko Sentral ng Pilipinas, siya. And then meron tayong question dito, Eden, Miss Eden, Miss from Mr. Ray Bubier Bilo. Hi Ma'am Eden, ino-offer pa ba ng DTI Albay ang loan offering of MSME through SB Corporation? Bago mo yan sagutin, Miss Eden, sa mga nakikinig sa atin ngayon, meron po tayong trivia, Ano ba ang sineselebrate natin ngayong buwan ng Hulyo? Kanina sinabi namin yan Ano ba yung sineselebrate natin ngayong buwan ng Hulyo? Ang una pong dalawang makakasagot ay mayroong 300 pesos gift certificate. Okay? So, saan po kayo sasagot? Dito lang po sa chat. Comment lang po kayo sa DZGB online. Ang una pong dalawang makakasagot, yung first two na makakasagot ng tama, ay makaka-receive po ng 300 gift certificate. So, Miss Eden, ano ba yung ang sagot natin dito kay Mr. Ray Bilo? May loan offering pa ba ang MSME through SB Corporation? Yes po, Mrs. Seth. Actually, nasagot ko na din po siya sa chat box ng FB page ng DZGP. And sabi ko nga po dyan, meron pa. Just feel free to visit the office of DTI Albay Provincial Office. Kung taga dito po kayo sa Albay, since si Sir Ray, actually, taga-Tabaco siya, si Sir Ray. Oo. And he's from Albay Province. So, punta na lang po siya sa DTI Albay Provincial Office and look for Sir Mike and Miss Camille. They are the SB Corporation front desk officers po ng detailed sa DTI Albay. So, doon po, they can inquire. Pwede sila magtanong kung ano yung mga offerings ng SB Corporations, yung bagong mga offers nila. Alam ko, meron silang Rise Up, MSME Loan, meron din silang bagong program for the OFWs, special lane for OFWs, especially yung mga repatriated na mga kababayan natin na mga OFWs, may loan po sila doon. And then yung sa pandemic, during pandemic, merong special loan po si SB Corporation na binibigay. Punta lang din po kayo doon and inquire for the requirements and other documents na kailangan yung i-prepare. Yun. Okay. So, kasi ang Miss Eden, kailangan talaga, pag sinabi nating negosyo, dapat may skills ka, may tao kang mapagkakatiwalaan, pero pinaka-importante, dapat equally, nandyan siya, kapital. So, dun po sa mga nangangailangan ng additional capital, kagaya po na sinabi ni Miss Eden, punta po kayo sa SB Corporation at magbigay na po siya ng instructions. Kung kailangan niyo pa po ng additional information, pwede po kayong mag-chat sa aming Facebook page, DTI Region 5, Facebook page. So, i-follow Yes, nyo na rin po kami ang aming Facebook page para makadagdag kayo sa follower namin at maging updated kayo sa mga activities at mga information na ibinabahagi ng TTI. Miss Yes Eden. po. Opo, Mrs. Seth. Dagdag ko na rin po, yun yung from Albay. Pero lahat ng DTI provincial offices natin, merong SB Corporation front desk officers. Kaya, yung mga hindi taga-Albay and other provinces, pwedeng pumunta po kayo sa provincial offices ng kung saan yung nearest area na nandoon po kayo. Yan. Okay. So, kagaya po ng sabi namin, ngayon po ay meron kaming trivia, po ang sinaselebrate natin ngayong Hulyo. Meron po kayong 300 pesos worth of gift certificate. Yung unang dalawang makakapagsagot ay
sigurado po ay siya po ang mananalo. Ang Miss Eden, sineselebrate natin ang MSME Month. Okay, MSME Month ngayong July. Ano po? So, tinatanong po natin, ano po ba ang estado ng MSME sa ating probinsya o dito sa Region 5? Yan. Actually, ang estado ng ating mga MSMEs dito sa ating probinsya. Actually, Mrs. Seth, ang maisasagot ko na lang po dyan kung ano yung mga services na pwedeng na ino-offer ng DTI para ma-enhance natin yung estado ng mga MSMEs dito sa atin sa Bicol region. Yun, kasi yun yung hawak natin eh. Sa mga services po na binibigay ng DTI, meron tayong mga inaalok na iba't ibang programa para sa ating mga MSMEs na andun, of course, yung isa is yung business registration assistance wherein na andun ka po sa division nyo, sa Consumer Protection Division. And then, isa na rin po yan sa in-improve natin kasi dati, kailangan nyo pang pumunta, yung magre-register ng kanilang business name, kailangan pa pumunta sa offices ng DTI. But then, ngayon ay online na po siya. Kailangan nyo lang po na mag-login sa www.bnrs.gov.ph and then hanapin nyo po doon yung new registration if new po kayo or renewal kung magre-renew po kayo ng inyong lisensya, business name, yung sa business name nyo po. And then naando na din po kung mag-a-apply kayo ng sa BMBE. Yan, online na po tayo lahat ngayon. And sa pagbabayad din po, hindi nyo na kailangan pumunta sa mga bangko, pwede na din po siyang online bank transfer yung payment sa GCash, pwede din po sa mga land bank. Mrs. Seth, no? Pwede sa land bank or other online payment platforms natin. Yun isa lang po yun sa mga programa na binibigay ng DTI. Another is yung Negosyo Center Services na sinabi na din po ni Tita Med kanina. Alam mo po, Mrs. Seth, si Tita Med, nasa labas lang yan ng DTI. Kliyente natin siya, pero parang DTI na rin po si Tita Med. No, Tita Med? Lahat ng services Nasa puso kasi. Yes po, lahat ng services ng DTI alam niya ni Tita Met. For the negosyo centers po, meron po tayo dito sa Bicol region na 108 negosyo centers na po. Naka-detail po sila sa ating mga LGUs. Kaya kung meron po kayo na mga inquiries or gusto niyo ng assistances sa DTI, punta lang po kayo sa nearest negosyo center po sa lugar niyo. And then, of course, meron tayong yung entrepreneurial and business management trainings. Yun po, yung shared service facilities. Ang shared service facilities po ay ang programa ng DTI na nagbibigay ng makinarya, kagamitan at iba pang production facilities na maaaring gamitin ng mga MSMEs, cooperatives, association at local government units upang mapataas ang kanilang productivity at competitiveness. Yun po. Ang nakaka-avail po nito is yung mga group, kaya nga po siya shared para pwede po silang gamitin ng isang grupo. Yon. And another is yung sa product development at packaging assistances, market matching through trade fairs. If di pa po kayo, kung sa tingin nyo po hindi pa ready ang product nyo to go into a regional or national or global market, pwede po kayong mag-start muna sa province or and then, magpa-assist po kayo sa DTI or other government agencies na nag-a-assist into packaging para, and in labeling para mas maging attractive and mas maging ready ang inyong produkto sa merkado. Tama po, sa market. Yes, merkado. Yon. And then, pwede din po kayong magpa-assist sa DOST and sa FDA sa mga licensing ng inyong mga
especially pag nasa food processing kayo. Kasi for now, bawal na po kayong mag-display sa mga malls na hindi pa po kayo FDA ready, wala pa pong LTO or ang inyong LTO FDA ang inyong food products and CPR. Kaya yun, maganda po yun. And meron na din po tayo ngayong halal. And then yung ina-assist na din po natin yung ating mga MSMEs into process na nag-engage into processed food na maihalal ang kanilang mga products. Yon. And then, ano pa ba? E-commerce, development programs, yung sa digital marketing, kasi we are into digital world na ngayon. Onboarding to digital platforms like Shopee, Lazada, yon, TikTok, Amazon, at iba pa po. And linkaging into digital payments po. Sabi ko nga kanina, yung GCash, PayMaya, and online payments. And meron na din po tayong, kumbaga, nililink na din po natin ang ating mga MSMEs into yung mga engaged into logistics, and then e-commerce management. Yun. Sa export assistance, yan po, like mga sila Tita Med, na mga ready for export na ang kanilang products. Alam po nila Tita Med, kung paano natin sila ina-assist sa abot ng ating makakaya. Yun po. And then, sabi yung kanina, access to finance. Yun, financing facilitation. Wala tayong direct na financing sa DTI, no? Pero tinutulungan natin sila na mailink sa mga financial partners natin. Yun. Okay. Miss thank you, Miss Sir? Ellen, ano? Kumbaga, Yes po, nandun Tita na- Med. Okay, Huwag go on. nakakalimutan ang programa ng DTI para sa kabaitan. Women Kababa- Entrepreneurship. Yes, women entrepreneurship. Ay, thank you po, Tita Med. Sa mga kawiwinan naman po, meron tayong tinatawag na program na Itaas ang Pinay. Actually, Tita Med, nagsiselos yung mga lalaki. Kasi bakit daw merong Itaas ang Pinay, pero wala po yung itaas ang mga Ang Pinoy. Pinoy Lagi po. na hingitero ang mga lalaki eh. Lagi na hingit sa mga babae. Pero Iyan. sama-sama naman tayo, men Yes. and women. Yes. Yan. So, thank you, Eden. So, dun pa lang sa mga MSMEs natin na gustong magpa-assist na hindi pa po kayo naaabot ng DTI, huwag niyo na po kaming hintayin na huwag niyo na pong hintayin ang DTI na pumunta sa inyo. Kayo na po ang pumunta sa DTI. Meron po tayong negosyo. Kung meron po kayong negosyo center, Miss Eden, sa mga nasabi kanina, punta po kayo doon or punta po kayo sa mga provincial offices ng DTI or dito sa regional office. So, ang dali-dali ng oras, kanina alas 11 pala, ngayon 11:54 na. Sa maikling pahayag, sa inyong dalawa po, 2 sentences. Kasi lalo na po kay Tita Med, kayo po kasi ay 1950 pa yung ang ninyo negosyo. So, in 2 sentences, Tita Med, ano ngayon ang nakikita ninyo sa mga MSMEs o sa susunod na 5 taon or 10 years from now? Ano po ang inyong vision o nakikita na pwedeng mangyari sa ating mga MSMEs in the next 5 to 10 years? Sino muna? Si Eden o ako? Then, Ikaw po, Tita Med. ako muna. Nakikinita ko po nang papasok sa workplace ng mga negosyante will be better informed. Better informed kasi po nag-aral sila sa universidad o pinapag-aral sila ng magulang nila. But even if hindi po sila nakapag-aral for tertiary education, digital knowledge is going to enable po micro at small enterprise na makalahok sa workplace sapagkat po it's the cellphone and the laptop that will make a major difference in communication. So you're talking about communication, which will be communication for upgrading sa paggamit po ng mga makinarya, sa pag-aayos po ng mga papeles na konti-unting nawawala sapagkat it will be equipments in the offices
that will always be used for digitalization, whether it is entering portals, sa pakikipagnegosyo sa kapwa, sa pagbubuk ng order o pagbibili sa Lazada o sa... There will be platforms that will be very much a part po na mga nasa negosyo within the next 5 years. So ano pong ibig sabihin yan? Ibig sabihin yun po, ang talino ng mga tumatanda sa negosyo na hindi pa po capable makapag-relate sa downside po ng digitalization, gagamitin ng mga kabataan natin sa pagdadagdag na lang sapagkat po ang research and development will be computer-based, digitally based. Ano po ang nakikinita ko? Ang kakayahan po natin, ang handicrafts ko, kailangan po may technology na. Ang packaging po will have to be faster because pag kinapos po tayo ng packaging materials that are needed in an economy that recognizes the value of ecology, magkakaproblema po tayo pag pinabayaan natin yan. So in the products that we make, in the products that we package, in the products that we sell, meron na pong maraming pagbabago na nag-uumpisa. In the local market, more and more. Ay, 2 sentences lang, dami ko nang sinabi. Basta yun po, maghanda po tayo within the next 5 years sa pagbabago dahil po sa pagpasok ng teknolohiya sa workplace, sa pag-depend po ng mga tao sa mga equipment for faster delivery of goods and services. Tawad na po yun. Thank you, Suzette. Okay, Tita Med. So, ibig sabihin, whether you like it or not, kung nasa negosyo po tayo, we must embrace digitalization. Kasi kung hindi, Yes. mahuhuli tayo at pwedeng maging sanhiyan para magsara ang ating negosyo. Tama po ba, Tita Med? Correct. Tamang-tama po yun. Okay. Miss Eden, kayo po, ang halos nasabi na po kasi ni Tita Med yung, tama din po, digitalization din po ba ang niya sa nakikita ninyo after 5 to 10? Yes, oo. So, Actually, Miss Eden, sabi ko, sige, go on, Miss Eden. Okay, actually nga sabi ko to summarize yung mga sinabi ni Tita Med kasi kaya gustong-gusto ko si Tita Med na kasama sa interview kasi hindi kumbaga hindi ako ninenervyos at kumbaga caring ni Tita Med na ibigay ang mensahe na kailangan nating iparating sa ating mga viewers at sa ating mga MSMEs. Pero sa akin naman is to sum up all the yung mga tinalakay natin today. And then yung tanong mo kanina, yung kung ano yung nakikinita ko in 5 years or 10 years time sa ating mga MSMEs and kung ano yung advice, siguro for me, kailangan lang natin na i-embrace ang digitalization of course and be always resilient kasi hindi natin alam ang susunod na mga araw and be innovative para hindi tayo mapag-iwanan. Yan. Yan sa akin po. Very nice. Tama. Sister, pahabol ako. Yes, go on po, Tita Med. Pahabol ako bago mag-alas 12. At wag pong kalilimutan na sa anumang negosyo dapat manatili sa puso ng manggagawa at negosyante ang pagpapasalamat sa lahat po ng tumutulong sa amin. At ako po'y nagpapasalamat sa Department of Trade and Industry at lahat ng ahensya ng DTI na tumutulong sa amin po sa MSME. Do not forget to be grateful. Thank you very much. So, alas 12 na, tamang-tama, eksakto tayo. So, marami pong salamat sa ngalan po ni Miss Bemberango. Ako po si Miss Zed Briosa Benaventura. Hanggang sa muli po ng Usapang Consumer at Negosyo. Happy lunchtime. Thank you very much. Abangan Enjoy. sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishment
segmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-20.